Huwag natin ito bigyan ng marami. So, yung bading na yun is pupunta sa mga hotel-hotel pala. Good morning, Philippines! Ang ganda naman ng umaga ko, sayo-sayo lang kasi meron akong sonata, meron akong music dito sa bahay. Yung paghilig ni Tami, parang na musika sa tainga ko guys. So kaya yun, sino bang mahilig tungtong paa kapag kumakain? Ako yan, mahilig ako tungtong paa. I-fold. Mahilig talaga. Kaya nga ako guys, kapag mag-fold ako ng paa later on guys, makalimutan ko naka-fold. Pag tindig ko guys, hindi na ako makatayo sa sakit. Kaya avoid tayo. Lalo na kapag tumanda na tayo, di ba? Kapag tumanda na tayo, na-feel natin yung mga kasakit, kasukasuan natin, sobrang sakit. Ang pagkain ko lang pala dito guys is cereal at saka kape habang nanonood ng ating mga mini vlog. Hi guys! So, andito na tayo sa basement and ito na yung mga alaga natin na mga halaman. Ang ating ito, nagfo-fall na rin, nahulog na yung ibang dahon. Iwan ko na lang. But anyway, so yun siya guys. Lagyan ko lang, tumubo dito ang ating, tumaas ang ating kangkong. And ang daming hinog ng ating sili. Ang gagawin ko po is lagyan ko ng tubig para maging masaya. And then, i-harvest natin kasi nga, meron akong na kitang comment na mahal daw yung sili dyan. Iwan ko. Pwede naman kayong magtanim ng sili, di ba? Ang bilis ng sili, guys, as in, kung para hindi na kayo bibili na sa tindahan or sa market, sa palengke. So, yun, magtanim kayo, guys. Yung mga ganito, kahit sa mga pot lang, sa mga cellophane. Ito, yung mga kamuti na dahon. Iwan ko bakit naman talaga yung ibang tao sa Pilipinas, hindi talaga mahilig din. May mga tao talaga ding hindi mahilig magtanim. Pero, kung gusto nyo magtanim, kahit wala kayong lupain, magdig ka lang yung lupa, ilagay sa sako or sa cellophane, magtanim kayo. Ako nga 'di ba, may winter dito, nagtanim ako. Meron na akong ma-harvest kung gusto kong kakain ng ating, pero may kumakain, ay Ginoo ko. Nakita ko ito, ating kangkong, yung sili. Tinatawag ko siya na kangkong guys kasi kangkong. Pero kung sa Bisaya yan, udlots kamote. Iwan ko kung ano yan sa Tagalog. Idlits kamete. Ganyan yung tawag sa udlots kamote. Idlits kimete. Si tubigan natin para hindi mamatay. Yun. Kasi ito parang nakulangan na ng tubig. Kasi nakikita ko na yung dahon niya nahuhulog na talaga guys. O diba? And then, next is ang sili. Diba? Huwag natin ito bigyan ng marami. Kasi, and then ito din, kailangan din ng tubig. Itong ating, lagyan natin siya ng sala para hindi siya and then, ito din ilagay natin para hindi siya ito yung mga bulaklak natin guys, o diba? Ang hope ko lang nito is sana hindi siya mamamatay, diba? Kasi nga nasa basement, pang outdoor kasi siya, pero i-try natin sa loob ng bahay. Let's see kung mabubuhay, diba? So yun, i-arrange ko lang po ito. Ang daming nahuhulog na mga bulaklak na ang daming nahuhulog. Kunin lang natin, linisin. Palagi tayong maglinis. Linis pag may time. Yun. Party. Sabang andito tayo sa basement, hanap tayo ng ating makakain for dinner. Gusto kong isda na lang sana. Tanungin ko muna si Mister kung ano yung gusto niya. Kasi andito na tayo Pero pupunta muna ako sa taas. Tanong natin kung gusto niyang isda, lamb. Tanungin natin. Para naman alam natin kung ano yung lulutuin, diba? Han? What do you want for dinner? I'm gonna defrost something. You want fish and you want lamb? Pick. Okay. Isda daw. So ngayon, nag-defrost ako ng isda guys. Pero may paalam ako sa Kunin inyo. ko siya sa cellophane kasi para madali siyang mag-defrost. Matagal siya mag-defrost pag nasa cellophane. And then also, yun. And then, dahil nga ito yung isda natin, ang gagawin ko guys to make sure na totoo siyang isda.
Yan, totoo siyang isda. Yun lang siya. Kasi guys, ang dami kong nakikitang isda na hindi isda, lalo na pag frozen. Ano siya? Tawag nun, foamy. Para siyang foam. I-squeeze mo siya, walang mangyari. So, ito, isda talaga. Diba? So, kaya ngayon, kayo, pag andito kayo sa US, kapag meron kayong nakikitang isda, or gusto niyang bumili ng isda na frozen, make sure na tignan ninyo. Ganito, oh. Oh, isda talaga siya. Yun lang naman. Yun lang yung i-share ko sa inyo. Iwan ko guys, pag may makikita ako guys, parang duda na ako guys. Halos lahat ng pagkain pinagdudahan ko na. Hey guys, meron akong sasabihin po sa inyo guys. Alam nyo ba, itong asawa ko, diba sabi ko, previous vlog ko, mahilig siya magkulikta ng mga botelya, ng mga bibili niya. Kung malaki-laki, ikip niya yan, hugasan, and then ikip niya. And then, ano pa nga namin ito, naging away pa nga namin ito guys, dahil gusto niyang ikip talaga, lalo na yung mga margarine, mga tawag nito, mga mayonnaise na container na malaki, ikip. So ngayon, meron siyang hinugasan. And then, sabi ko, ay, hindi ko to itapon. Hindi ko itapon. Hinugasan niya, nilagay niya doon. And then, nag-dry na siya. Sabi ko, hindi ko ito itapon. Pero, hindi ko din sabihin sa kanya na tinago ko or ganun. Pinabayaan ko siya. Few months ago pa ito, mga few months ago. Sabi ko, ilagay natin dito sa ilalim. So ngayon, let's say kung maalala ba niya. Guys, hindi yan maalala guys. Gusto lang talaga niyang mag-alaga ng mga botilya, mga plastic. Ay naku, pang lula ba sa Pinas ba, diba? Mas baka ano tayo magagamit pa yan, diba? Practical. Pero ito siya, sobrang dami na guys. Yung garbage bag na puti. Ilang kaming bag na sa baba. Puro container. May mga bagong container na hindi pa nga na-open. Ano sa baba. So, siya yung version ng mga auntie ko, noong kapatid ng mama ko na mahilig magkulik. Si Tami yung version na yun. So, ngayon, andito, guys. Diba, hindi niya hinahanap. Hindi niya alam na andito ito. Hindi niya alam na hinugasan niya ito at andito pa. So, ngayon, ibalik ko dito. Maghintay na naman ako ng ilang buwan. Kung hindi talaga niya yan maalala. Kasi hindi talaga naalala, hindi man yan niya maalala guys. Kung makikita niya, maalala niya. Huwag mong ipakita. And then, mag-ilang months, itapon mo na. Kasi kung isabihin ko, itapon ko to ngayon, magalit yan, sabihin na ikip. Pero pag ilang buwan na yan, hindi mo pinakita, itiritso mo na itapon. O diba? Kasi guys, ilang container na yung sa baba namin, ang dami na. Kung mahilig kami sa Chinese food, ang daming Chinese container guys, as in. Sabihin ko sa inyo, ang dami. Nandun sa basement. As in talaga. Dahan-dahan kong tinapon. Basta yun lang yung share ko. Hi guys, so sagutin ko lang yung nagtatanong, nakaramdam ba ako ng pagsisilos sa asawa ko? Oh my God! Talking about silos guys. Grabe yung pagsisilos ko guys hanggang humantong sa awa. Yung una, yung mga ilang years, 1, 2, 3, 4, 5, ganon. Yung pagsasama namin ni Mister. Yung silos guys, ako yung sobra. Silusa ako, okay? So, ang nangyayari, away kami ng away kahit sino pinagsisilusan ko. So, umabot kami sa ngayon na taon, 14 years na kami, di ba? Yung pagsisilos ko nawala siya mga ilang years na. Alam nyo, meron pa din guys, pero hindi siya katulad noon na para akong loka-loka kung grabe kong magsilos, okay? Alam nyo bakit? Sa tagal-tagal na kasi naming nagsasama ni Mister, doon mo siya makilala. Yung partner mo guys, kahit silos na silos ka na, kapag matagal na kayong magkasama, nakikilala mo na at alam mo na hindi talaga siya ganung klaseng tao, doon mawala yung silos na sobra. Meron pa akong silos guys, pero iniisip ko, yung parang hindi katulad noon na ganun na lang yung silos ko o konti na lang. Pero hindi katulad talaga noon na grabe. Alam nyo, ito, bigyan ko kayo ng sample ha kung paano ako magsilos noon. For example, nasa trabaho si Tami, and then ako nasa bahay, tinatawagan ko siya, and then meron akong naririnig na babae boses. Hindi yun niya kasama, kundi nasa city kasi siya, diba? So, ang daming tao sa Manhattan. Ang daming tao, so maririnig mo yung mga tao, babae, mag-usap, yung parang naglalakad lang.
doon ako, ganyan ako nakalala noon. Pero nawala yung pagsisilos ko na sobrang grabe, mga ilang years, mga 5, 6 years later, yung ganong kalala. Meron pang silos pero hindi ganon kalala. Ano na lang siya, parang naisip ko, ay hindi ganyan si Tami, na yung parang, anong tawag nun? Mapagkatiwalaan mo siya, ganon. Alam nyo, hindi na ako katulad noon, asan ka magtrabaho, sinong kasama mo, tawagan mo ako ha, kailangan tawagan mo ako palagi, ganon. So, hindi na ako ganon guys, yung parang pinabayaan ko na siya, kasi alam ko talagang hindi siya ganong klaseng lalaki. Ako talaga, sobra akong vocal ako na tao. Tatanungin ko siya kung So for example, kung may maghubad sa iyo harap, temptation na yan ha, lahat ng lalaki talaga, basta ang babae na talaga yung magbigay na sa sarili nila. Anong gagawin mo? Yung parang be true to yourself, be real. Nagsabihin ko sa kanya, totoo lang, gusto ko malaman yung totoo. Sabi pa niya sa akin, ang sasabihin daw niya is, I'm sorry, you're pretty, you look good, you're okay. Ganun ba? Kung anong klaseng tao man yun siya, kung anong klaseng babae man yun, but I have a wife. Ganyan yung mga sagot niya, guys. So, but sabi pa niya, but I will, even though yung babae is dapat hindi respetuin kasi binigay na yung sarili niya, you have to still respect. You have not, don't insult. Wag daw insultuhin na, burikat ka, ganun. Sabi pa niya, wag daw insultuhin. Ang sabihin lang ang totoo na may asawa. Ganyan yung mga kasagot-sagot niya, guys. Yung sabi pa niya, kahit maghubad pa yan sa harap ko, sabihin ko sa kanya, may asawa ako, pero wag natin insultuhin yung babae. Ganyan siya, guys. Kaya sabi ko, hindi talaga ito si Tami yung parang madala ba? So mga sabi ko, hindi to madala. Kasi guys, mayroong akong story guys, pumunta kami sa Cebu. Yung time na yun, sobra kong silusa. 2010, bago kaming kasal. Pumunta kami sa Pilipinas, and then pagkatapos nun, sa Cebu, nag-hotel kami. And then pagkatapos nun, guys, story time tayo guys ha. Pagkatapos doon, no, si Tami mahilig manigarilyo, diba? So, lumabas siya sa kwarto, mga 3 o'clock, ganun 2 o'clock na ang umaga. Pagkatapos nun, pumunta siya sa hallway, kasi may hallway, may bintana, and you can smoke, diba? You can smoke, ganun. Kasi, basta ganun. So, may bading ng recruit. Sabi pa niya, sir, you can go to this room, sir. May babae doon, sir, naghintay. Ganon ba? Parang nag-recruit ng mga puti na parang pag magbabayad, yung mga mga burik-burikat doon sa gilid-gilid. So, yun. So, yung bading na yun is pupunta sa mga hotel-hotel pala. Sabi pa ng yung tawag nun? Yung nasa counter, yung magbayad ka, yung mga sa lobby. Sabi pa niya, yung bading na yun is akyat-akyat ng hotel at saka maghanap ng mga foreigner or kahit anong lahi, mga ibang lahi, ganon. So, magsabi na, oy, may babae doon sa bedroom, ganon, pasok ka lang doon, pero magbayad ka. So, sinabihan ako ni Tami, I think my wife won't appreciate that. Sabi ko talaga, nagalit ako guys. Kahit hindi niya ginawa guys, nagalit ako. Luka-luka talaga, bakit lumabas ka, ganon. So, nagalit ako sa hotel kasi nga, yung mga magpaano ng mga bading-bading ba, yung mga maghanap ng mga bading para ibinta yung mga burikat nila. So, yun yung story ko. Talagang hindi ko yan makalimutan kasi talagang inakit si Mister. Gustong papuntahin doon sa bedroom. Sabi pa niya, natulog ako guys, talangan 3 o'clock, 2 o'clock gano'n na umaga. Nanashock talaga ako na sinabi niya sa akin na gano'n. And then hindi daw, sabi pa niya, my wife won't appreciate that. She's in our bedroom, sabi pa niya. So yun lang yun. Sa tanong na yan is, yes, silos ako and nawala siya dahil nga mag-build up yung trust talaga. Yung pagtitiwala sa partner mo talagang hindi buo, diretso. Siya parang slowly. And then doon mo siya makikilala. Habang nagsasama kayo ng matagal, makikilala mo yung asawa mo. So yun. And advice ko lang sa mga nagpo-foreigner and lalo na sa mga bago, hindi maiiwasan yung away, hindi maiiwasan yung parang halos maghiwalayan na kayo dahil sa hindi magkaiba yung culture ninyo. Ang sabihin ko lang sa inyo is ito sila, ayaw nila yung mga silusa na sobra na grabe na parang na ano na sila ba, ganun ba? Ayaw nila talaga. As in, ako nagpasalamat lang talaga ako kasi yung asawa ko is sobrang pasensyoso.
as in pasensyoso. So nagpasalamat. Kapag hindi ito pasensyoso, matagal na kaming naghiwalay guys. Kung hindi pa ito klaseng tao nga na ganito si Tame, matagal na kaming naghiwalay dahil sa kalukuhan kong selos. Okay? So yun, advice ko lang sa inyo is huwag kayo masyadong kausapin yung sarili nyo. I-try ninyo talaga, I know it's hard, but kausapin yung sarili nyo na I have to control myself, lalala. If wala pa yung trust, kasi talaga yung trust is slowly, pa yan. Talagang dapat kilalanin nyo yung sarili nyo bago yan talaga mabuo yung talagang like, okay, we're good. Ganon. So yun lang yun siya. Anyway, thank you for watching. Bye!